Parks will attack that baseline. Kubuntin all over him. NU contra NU. Ray is a... Jamie Malonzo ang maugong na ipapalit ng Ginebra para makuha si Bobby Ray Parks Jr. sa TNT. Ayon nga sa mga sports analyst na sila Sir Snow, Badua at Sir Homer Sison kagabi ay si Jamie Malonzo nga daw ang maugong na ipapalit ng Ginebra dito kay Bobby Ray Parks Jr. sa TNT. Ayon nga kay Sir Snow ay bago nga daw umalis si Parks sa TNT at magpunta sa Japan ay nasa May. Wishlist na daw pala ni Coach Tim itong si Parks dati. And kasabay nga nito ay noong season na iyon sa PBA ay kinuha ng sabay ng Barangay Ginebra itong si Jamie Malonzo at Jeremiah Gray na para sana daw ay si Bobby Ray Parks Jr. Ang tunay na gustong makuha ni Coach Tim Cone. Kaya't habang mataas pa nga daw ang trade value, nitong si Jamie Malonzo ay dapat na siyang i-offer ng Ginebra sa TNT kung talagang uuwi na si Parks at mag-for good na dito sa Pilipinas para makasama na niya ang kanyang girlfriend na si Zainab Harake. Yun, no? Diba? Palitrato ka dyan. Move. Goes to Pagoy. Extra pass to the corner. Ray, bang!